What's up guys? So nagpataw tag tubig kay wa tay tubig. So ang lansang ibutang sa hose para ibangag sa tubo. So hinanara kasayon guys. So iyan ang ibangag dito sa tubo nga dako. Tapad anang na ay kable. So diara guys, nagsugod na siya dok-dok. Iyan ang ibangagan ng tubo. Kaya para makonek amo ang gripo. So while nagpaabot ta ngayang mataod, so mauday na mo ang plumber sa Madridihos, si Tatay Kuring, taga Poblacion Alegria, Cebu. So mao ginaya mo ang sinaligan o maabtikon nga plumber dire sa Poblacion. So iyan ang napangag ang tubo para magawas ang tubig. Charot. Dito iyan ang nabangag ang tubo. So inanara kasayon lansang ra gamiton sa pagbangag. Di ba ang bilis? Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around. So nahuman na niyang banga guys. So yan ang gitaod ang kable. So grabe kayong kusuga sa tubig guys. So iyan ang tarungon o hugot ang kable. Kaya arong dili siya biyaan. Charot. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. So, natawad na ang mga tubo para sa gripo. Dayon, isunod na ang meter. Dapat diha ibutang ang meter kay mga ilahang patakaran. So, sa dili pa mo na mong video guys, shout out ko kay Engineer Desiree Retihio. Salamat kayo ma'am sa reply sa mong message. And then, salamat sa mong plumber. Tatay ko rin kay ni Arigid Town. Igahinan og oras aron matawad among tubig. Salamat kayo sa tanan.